mawala ka. What now? What's good news mga kabisaya? Mr. Bisayang Pogi na naman ay nagbabalik sa inyong harapan. Walang ibang ginawa kundi ang magpasaway sa inyong screen. So mga kabisaya, dahil may nag-request sa akin na mag 3am challenge daw ako dito sa bahay na to. Dahil bago lang kami dito, bagong lipat, di namin alam kung anong meron dito. So wala naman sigurong masama kung susubukan natin yung challenge na yan. 3am challenge. Nako, dito takot sa multo. Ako nga, ginost mo. Natakot ba ako? Palagi itong nag-ghost, kaya sanay na akong mag-ghost. Sa bawat saglit, handang masaktan. Kung may napapansin kayo sa vlog na to, mga kabisaya, kung may napapansin kayo sa video na to, i-comment nyo lang yung time check para makita natin. So mga kabisaya, ang gagawin natin mamaya, pupunta tayo sa baba dahil nasa third floor kami. Pupunta tayo sa baba, doon tayo hahanap ng mga taong nanggo-ghost. I-chat ka lang pag nasaktan sila. Pero iiwan ka din kapag okay na sila. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. So mga kabisaya, mamaya update na lang natin mamaya mga bago mag 3am. Mamaya babalik tayo. So kita-kits mamaya. So yun mga kabisaya, ay ngayon ay time check tayo. Time check is 8 p.m. So ngayon mga kabisaya, ang gagawin natin is i-off natin yung light sa baba. Pupunta tayo sa baba ngayon. Tapos baka may makita din tayo na kasama siya ng iba. Wala ka nang maiting. So ngayon mga kabisaya, so di naman ako natatakot, no? Takot lang ako na mawala ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する So ngayon mga kabisaya, tara bababa tayo ngayon. So ngayon mga kabisaya, bababa tayo doon sa second floor, then first floor. Tara. So ito yung second floor. Papatayin natin ilaw mamaya. Siyempre sisimulan muna natin. So papatayin na, parang natatakot ako. Ito yung first floor. Papatayin natin yung ilaw. Ito na yung ilaw. Parang natatakot ako na mawala ka. Ngayon mga kabisaya, hindi tayo masyadong mag-iingay dahil alam nyo na marami na natutulog ngayon. Baka makadisturbo tayo. Patayin na natin yung sa second floor. Nakakatakot yung babaw. Nakakatakot. So we're scared. Akyat tayo sa third floor. So ngayon mga kabisaya, mamaya babalik na lang tayo dahil hintayin natin na mag 3. Siguro matutulog tayo ngayon or mag AML. Di muna natin lalakasan yung boses natin ngayon dahil baka makadisturbo tayo, no? So balik na lang tayo mamaya mga kabisaya. Kita na tayo maya. So what's good mga kabisaya, no? So nag-email ako kanina, di na ako natulog.
So ngayon mga kabisaya, time check muna tayo. Time check is 2:49 AM. 2:49 AM na, mamaya bababa tayo pag 3 na. Magsisimula tayo ng 3 AM challenge, no? So mga kabisaya, sana nga may makita tayo, no? Hindi naman ako takot na makakita ng ghost. Kasi sanay na akong makakita ng ghost. Yung tipong i-message ka ng hi, tapos pinabukasan wala na, iiwan ka na sa air, i-ghost ka na. Yung mga taong ka full, chat ka na lang nila. Pag na full ka na, iiwan ka na. Wala ka nang At ang mga malakas mang ghost. So ngayon mga kabisaya, mamaya bababa na tayo. Nantok na ako pero gusto talaga gawin tong challenge na to. Sana may makita tayo. Pero pag may nakita kayo dyan sa kakaiba dito sa vlog na to, na comment nyo lang yung time check natin dyan sa comment box. Then mamaya ano tayo, 51 pa lang. So mga kabisaya, salamat nga pala sa mga sa mga patuloy na nanonood sa mga vlog ko. Kahit walang kwentang vlog, yun, na-appreciate ko kayo, no? Pinapanood nyo yung mga vlog ko. So mga kabisaya, maraming salamat sa inyo lahat, no? Nantok na ako, gusto ko na matulog, pero mas gusto kita. Halisa, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali, cutie going na. Sobrang dilim doon guys, sa baba. So medyo may mararamdaman naman tayong takot na baka mawala ka. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. So baka mamaya di ko rin alam kung anong mararamdaman natin, pero dati naman di naman ako takot sa mga ghost, yun, di naman ako takot sa mga spirit, bad spirit. Pero ngayon, ewan ko, susubukan natin ngayon. So what's up mga Bisaya, no? Time check tayo ngayon is 2:58 na. So 2 minutes na lang, mag 3 AM na. So aantayin na lang natin na dumating sa puntong makahanap tayo ng taong para sa atin. Di natin kailangan pilitin yung tao na yung binigay natin yung lahat-lahat pero di naman nakita yung halaga. So antayin na lang natin na mag-3 AM na lang. Tapos bababa tayo dun sa first floor, dun sa may kusina. Tapos dun tayo magtatambay. So sana nga may kasama tayo dun, kasi alam ko yung feeling na mag-isa. So what's up mga kabisaya, no? So time check is 3 AM na. So kinakabahan ako na baka mawala ka sa akin. 我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在里面。 So ngayon mga kabisaya, bababa na tayo. Check natin kung sino kasama natin doon sa baba. Wala, no? Shout out nga pala dun sa mga taong manghilig, ghost. Alam nyo mga pre, huwag nyo nang simulan para walang taong masaktan. Nananahimik yung tao, guguluhin nyo. Tapos pag nahulog sa inyo, i-ghost nyo. Wala ka nang maintindi. Paano kaya pag may katabi ako dito, umupo, tapos may
may ghost doon na naglalakad sa hagdanan. Tapos paano kaya pag nakakita ka ng gwapong katulad ko? Tapos paano kaya pag tayo na lang? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Ayun ako, di ko alam tayo kung anong gagawin ko dito. Pero time check muna tayo. Time check. 3:23 ha. 3:23, so malapit ng mag-half hour. Wala akong nakikitang kakaiba dito. Wala akong nararamdaman. Ito sasabihin nyo sa inyo mga kabisaya. Pag nag-gusto na kayo ng tao, tigil nyo na. Huwag niyong pagpilitan yung taong ginuos ka na, hinahabol mo pa. Kasi alam mo mga kabisaya, pag yung nag-gusto sa'yo, pinipilit mo tapos na in love sa'yo, balang araw mawawala din yan. Kasi nga kinaya kang ginuos nung umpisa pa lang, di ba? Ibig sabihin hindi siya interesado sa'yo. Kasi kapag interesado siya sa'yo, hindi ka i-ghost niyan. Tapos parang willing siyang makipag-usap sa'yo. Kaya kapag nag-ghost ka na, tama na. Kasi magmumukha ka ng tanga. Ang dilim, no? Ang dilim, no? Parang mundo ko pag wala ka. 我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵。 Nantok na ako. Di ko kasi alam kung anong gagawin ko dito. Basta nag 3 AM challenge ako. So time check tayo, no? 3:41. So 19 minutes na lang. So mamaya mga 4 aakyat na ako. Bukas ko na kayo i-shout out dahil kailangan ko mag-rest. Dahil requirements to sa bench. Bawal akong mapuyat. Bawal akong magka-pimples. So kailangan nating alagaan yung beauty, pang exotic beauty natin. Ba't ang itim ko dito? Ang itim ko sa camera, no? Pero sa personal, aalagaan talaga kita. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Nagmamantika na ako ah. Nagmamantika ako, pwede na tayong magprito sa mukha ko. So, time check muna tayo. 3:52. So, doon na nagtatapos yung 3 AM challenge natin, no? So, maraming salamat sa inyo. Bukas ko na kayo isa-shoutout. And then, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the bell button para update ka sa mga bagong kalokohan ko, no? So, mga Bisaya, mga Bisaya, doon na nagtatapos. Kita-kits na lang sa next vlog.